Hello guys and welcome back to my channel, and this is Papa Dave. So for today's video, i-share ko sa inyo yung strategy namin kapag nai-invite kami sa interview dito sa online jobs. So bibigyan ko kayo ng insight sa mga wala pang experience, sa mga nag-start pa lang ng karir nila. Bibigyan ko kayo ng insight kung ano ba yung nangyayari dito kapag once na na-invite ka sa interview ng client. Yan, sa mga bagong viewers natin guys, kung bago ka lang dito sa ating YouTube channel, please subscribe and hit the notification bell para updated ka sa mga tutorials natin. Okay guys, dito sa e-commerce interview, unang tanong, sir, ang interview natin dito ay face-to-face. Una-una dito sa interview sa e-commerce, 90% live chat lang. Kapag wala kayo, nahihiya kayong mag face-to-face, sabihin nyo wala kayong webcam, i-off nyo yung mic nyo, tanggalin nyo yung mic nyo sa computer nyo. So sabihin nyo, true chat lang. Kasi 95% naman, kapag in-invite kayo ng client nyo sa interview, true chat lang yan. So yan yung unang tip. Kung ayaw nyo ng face-to-face interview, tanggalin nyo yung mga gadget nyo. Pangalawang tanong, sir, paano pag hinanapan ako ng experience? Ganito yan. For example, saan kayo nag-apply? Nag-apply ako sa Upwork. Pag sinabi ng client nyo, just in case lang, tinanong ng client nyo, ba't wala ka pang record dito sa Upwork? So, ang isasagot ko, kasi nung bago ako sa Upwork, ito na yung ginagawa kong strategy, reverse psychology. Ang ginagawa ko, hindi ako yung ini-interview, ako yung nag-i-interview. So, ituturo ko sa inyo yan mamaya. Nung bago ako dito sa Upwork, ang sinabi ko sa client ko na nagtatrabaho ako outside Upwork, kagaya sa onlinejobs.ph, kagaya sa freelancer.com. So, yun yung sinasagot ko na, kasi sir, nagtatrabaho ako outside Upwork. Pero malalaman nila yan na may experience ka na ipapakita ko sa inyo mamaya. So, what if naman, nasa onlinejobs.ph ka, but wala ka ritong mga record na may experience ka? Sabihin nyo na, kasi sir, sa Upwork ako nagtatrabaho. Ganun lang, no? Pagbabalik-balik rin nyo lang. Pag tinanong naman kayo, ano yung pangalan ng store ng pinagtatrabahuhan mo? So, ang sagot ko naman sa ganon tanong, sir, yung client ko, yung previous client ko, iniba niya na yung store name niya kasi hindi ko na ma-search. Kasi alam ng previous client ko na dropshipper ako, na nagtatrabaho ako as virtual assistant na product researcher. So, yung mga na-search ko na product sa kanya, iniisip niya na baka kopyahin ko. Kaya inalisan niya ako ng access, iniba niya yung store name niya, hindi ko na ma-access. So yun yung diskarte ko. Kapag tinanong naman yung previous na store na pinagtatrabahuan ko. So pangalawang tip na yan. Ngayon, dito sa interview strategy, dito sa channel natin, kung napanood niyo na yung eBay dropshipping, itong full course natin, dito ako babase ng strategy. Kapag napag-aralan na natin yung product lister, product research, title builder, order fulfillment, kasi magbi-build tayo ng mga question sa mga client natin. Tayo yung maghahanda ng tanong sa mga kliyente natin kapag once na na-invite tayo ng interview. Bibigyan ko kayo ng unang sample. Unang tip ko sa inyo, kayo yung unang magtatanong sa kanya. For example, sa product lister, meron yan kakambal na skill. Kapag hinire ka ng product lister, 70% kukunin ka na rin yan na maging product researcher. Kayo yung magsa-search ng product, at the same time, kayo na rin yung maglilista. So, meron tayong mga criteria dyan. So, kung napanood nyo na yung full course natin ng eBay dropshipping, meron tayong mga criteria ng client. Yung mga criteria ng kliyente, yun yung itatanong natin sa kanila. For example, in-invite kayo for interview. Saan ba nag-i-invite ng interview? Pwede sa Upwork Messenger, pwede sa Skype, pwede sa Zoom, pwede sa FB Messenger. So, yun yung mga messenger na ginagamit ng mga kliyente rito. WhatsApp, yan. So, unang tanong, sir, magkano yung minimum price nyo sa mga product na gusto nyong i-search ko? Kasi meron yan mga minimum product sa mga hindi pa nakakaalam, no? May mga minimum product. Halimbawa, ang gusto lang ng client ko, $10, ang maximum ko ay hanggang $30 per product. So, yun yung sasabihin ng client nyo. Okay. Next question. Magkano break-even nyo, sir? Parang kayo yung mag-i-interview. Lagi nyo lalagay sa sarili niyan. Kayo yung mag-i-interview sa kanya. Kumbaga, hindi na interview yung mangyayari. Ang mangyayari, nag-uusap na kayo sa criteria. For example, dito sa job post na to, eBay lister. eBay lister, kung sa mga nakapanood sa inyo ng cross-listing natin, eBay lister, maglilist tayo ng product from Poshmark to eBay. Pwede natin itanong sa kliyente natin, sir, meron ba kayong list perfectly? Pag tinanong ng client, ano yung list perfectly? Sir, kasi tools yun para mas mapadali yung pagko-cross-list natin ng product nyo. Kumbaga, one click lang, malilista na natin yung mga items nyo, kung marami kayong items sa store nyo. Para maisip ng client, no? Para maisip ng kliyente nyo, di ko alam yung list perfectly, Tapos, alam ng kausap ko. Ibig sabihin, masasay ko niya na yun na, may experience na to. Alam niya na ito yung ginagawa niya. Yun yung sinasabi ko na dapat, bago tayo mag-apply, alamin muna natin yung pasikot-sikot ng trabahong ina-applyan natin. Halimbawa, nakakuha ako nito ng cross-posting.
May video naman tayo niyan, no, yung tutorials. Pag napanood niyo yung video, malalaman niyo, gumagamit pala siya ng list perfectly. May mga tools palang ginagamit. Meron palang ibang mga diskarte na, for example, sasabihin niya, sir, i-build ba natin yung title neto? Kasi marunong ako mag-title builder. Pwede natin i-offer sa kanya yon para maisip lang ng client natin na marunong ka. Hindi na interview yon. Kumbaga, ikaw na yung nagtatanong sa kanya about sa mga criteria niya para maisip ng kliyente niyo na marunong ka dahil nag-o-offer ka sa kanya ng ibang mga tools. Ano yung mga criteria mo, tinatanong mo siya. Kaya nalalaman na ng kliyente mo, kumbaga na nararamdaman na ng kliyente mo na parang ako ini-interview nito hindi ako yung nag-i-interview Kasi maiisip niya, marunong ka na talaga. Kasi kung ano yung mga itatanong, yung ano yung mga sasabihin niya sa'yo, pinangungunahan mo na siya. Parang yun yung diskarte ko, reverse psychology. Hindi ako yung ini-interview, ako yung nag-i-interview sa kanya. Sa number 2 ko na tip sa inyo, hanggat maaari, wag nyo na siyang hayaan na magtanong about sa experience nyo. Kagaya nung pinaliwanag ko kanina, what if tanungin ako kung may experience ako? So, sa interview pa lang, unang umpisa, alam nyo naman yung job post na in-applyan nyo. Alam nyo naman yung trabaho. Kasi, kaya mo nga siya in-applyan kasi alam mo yung trabaho So, mag-ready ka na ng mga tanong mo. Wag mo na siyang, kung wala kang experience, wag mo nang hintayin na tanungin ka niya about sa experience mo. Bumanat ka na kaagad ng mga criteria na tanong. Kumbaga, aalisin niya yung guard niya bilang isang client kasi sa kliyente kasi lalo na sa mga local sa mga local work. Pag sinabi mong i-interviewin ako ng supervisor, parang naghihintay kang tanungin ka. Dito sa online jobs iba. Dito dapat pangungunahan mo yung mag-i-interview sa'yo. Huwag kang matatakot. Kinabukas din naman na kayo magkikita niyan. Di ba? Parang i-try nyo lang. Pag hindi nag-work, bumalik kayo rito. I-dislike nyo yung video na to. Kasi hanggang ngayon, yan yung gumagana para sa akin. Pag may nag-interview sa akin, ito yung pangatlong tip ko sa inyo. Mag-assume kayo na kayo na yung hinahanap niya. Yan yung pangatlong tip ko sa inyo. So, for example, in-interview ako, nag-apply ako as product researcher. As product researcher, ano ba yung mga pwede kong itanong? Kagaya ng suppliers. Sir, ano yung supplier nyo? Sir, magkanong profit ang gusto mo per items? Magkano yung pinaka minimum profit mo per items? Pag sinabi ni client na, sa $10 na products, gusto ko meron akong at least $1 na profit. Sa mga $20 to $30, at least meron akong $3 up na profit. So, ganun yun. Kumbaga, siya yung sasagot sa tanong nyo. So, ano pa yung susunod? Sir, meron ba kayong break-even? Yung break-even, yung mga insertion fees ng client sa mga online store. So, kayo yung tatanong nun sa kanya. Hindi siya yung magsasabi sa inyo. Ngayon, iti-take note nyo na yung mga yon. Kasi kung napag-aralan nyo yung full course natin dun sa pinagbasihan natin sa eBay dropshipping, malalaman nyo kung ano yung break-even, ano yung sinasabi ko na mga minimum na profit, malalaman nyo yan doon. Halimbawa, natanong na natin sa kanya yung mga dapat na pag-usapan nyo na yung criteria, na pag-usapan nyo na lahat. Kumbaga, okay na. Kumbaga, nakuha nyo na yung criteria ng client nyo. Ang pinaka-pang-apat, tanungin nyo kung kailan kayo mag-start. Tatanungin nyo na siya, sir, kailan tayo mag-start? Ito yung available time ko. Makakapagtrabaho ka ng Monday to Friday, 8 p.m. to 11 p.m. Philippine time. For example, gagawin nyo lang tong part-time job. Tapos si client na yung magsasabi sa inyo, sige, mag-start. Kung sa Upwork, sisendan kayo ng kontrata. Kung sa onlinejobs.ph naman, huwag kayong papayag ng hindi weekly yung sweldo nyo kasi doon madalas nangi-scam yung mga client. Dapat weekly ang sweldo nyo. Tapos mag-uusap na kayo about sa sweldo nyo. Sir, ang rate ko ganito. Kasi guys, may isip niya na ito yung hinahanap ko Ito yung VA na hinahanap ko. Tapos bigla kayong magbibigay sa kanya ng rate. Sir, ang rate ko $2.5 per hour. So makapapaisip na siya nun. Hahanap pa ba ako ng ibang i-interviewin? Itong kausap ko ngayon, alam na lahat ng gagawin. Alam na lahat kung ano yung mga gusto kong ipagawa sa kanya. Hahanap pa ako ba ng ibang i-interviewin? Siyempre, dun pa lang sa inyo, magkakaroon na kayo ng agreement. Minsan tatawad yung kliyente nyo. $2 per hour lang yung kaya ko sa ngayon. So kagatin nyo na kung wala kayong experience. Para makapag-build na kayo, malaman nyo na makapag-actual na kayo. Once kasi na nakapag-actual work na kayo, malalaman nyo na yung flow ng work from home. So yun yung diskarte ko. Manood kayo ng skills dito sa channel. For example, yung eBay dropshipping. Tapos, humanap kayo, mag-take note kayo ng mga ililista nyo na criteria na pwede nyong itanong sa kanya. Mga suppliers, break-even, kung ano man yung mga required sa trabaho na yon na nire-required ng client. Kumbaga, i-take note nyo na siya para once na maka-receive kayo ng interview, kayo yung magtatanong sa kanya. So, yun yung diskarte ko dito sa interview strategy. Na reverse psychology. Kayo yung mag-i-interview, hindi kayo yung i-interviewin. So, dapat assuming kayo. So, yun guys, sana nakatulong sa inyo yung video na to.
pag-aralan natin yung mga skills, alamin natin yung trabaho na papasukin natin, na a-applyan natin para once na ma-interview tayo, alam natin yung gagawin natin. So, magamit natin tong strategy natin sa interview para mabilis nyo makuha yung trabaho. So, yun guys. So, sana nakatulong sa inyo to. Yun lang po at maraming salamat.